Fidel, nasa ka na, Fidel? Magpakita ka na, bro. Ayan na. Ayan na siya. Ah, nakiti siya! Jeez. Ako? Hindi, si Padre Salvi. Ang init. Parang nasa loob din ako ng impyerno. Hindi bro yan. Oh, Les Miserables! Wow! Paborito ko yan eh. I like it. Everything about this episode is simply perfect, I think. I think this is not one of my top 5 episodes, pero it feels like this is the perfect episode. Hey guys, the name is Jasper. Welcome back to another reaction video. It's time for episode 45. Finally, nandito na tayo. I'm about to catch up. Pero if you're new here, please subscribe to the channel to support me. Kasi I noticed na I'm getting a lot of views, pero there's always that chance na you're a constant viewer pero you're not subscribed, diba? Pero I really appreciate it if you guys subscribe so that maging updated kayo about my future videos and stuff. I like doing reaction videos, especially on this show, Mikay, Clara, Ibarra. Pero now we're on episode 45. There's yung first section natin usually magre-reply ako sa mga comments. Pero since I'm recording this video na hindi pa na-upload ng episode 44 as of the recording of this video, then we can just jump right in and watch episode 45. I just finished watching episode 44 a few minutes ago. I love it. And now, it's just time for episode 45. Let's just see it in 3, 2, 1. Magpasalamat ka na ginamit ng Panginoon na instrumento si Maria Clara para masalba ka. Voy a rezar por tu éxito, mi querida ahijada. Muchas gracias, Nino. Gracias. May weakness din ni Padre Damaso mismo si Maria Clara, no? Pero ito ang tatandaan mo. Minsan ka pang mapahamak dahil sa dalagitang yan. Patawarin ako ng Diyos. Hindi mo maiibigan ang bibigay kong parusa sa Kanya. Grabe. Adios. Wow. This is really heavy. Parang ngayon lang natin nakita si Clara ng ganitong takot at takot. Clara? Senyor, pasensya na ho. Ngunit kailangan na naming umalis. Baka maabutan pa kami ng 9:00 ng Guardia Sibil. Sandali lamang. Ginawa ba sa iyo to ng dating kura? Sa aming lahat ho. Yung iba po ay sinundunan ng kanilang mga magulang. Pinagpapalo ulit sila. Dahil hinalit raw namin ang praile.
Kayo pa ang kinagalitan. Gayong kayo na nga itong nilipastangan. Kasalanan raw ho namin yun. Sabi po ng ibang mga magulang, pagsuway raw ho sa utos ng parayle at ng Diyos ang pagsama namin sa inyo, Senyor. Inaayos lamang raw ng parayle ang aming mga ugali. Po kami nagkupit. Gawaan tayo ng Diyos. Hindi nila napagtatanto na ang pananakit ay isang masamang gawain. Na ang mga batang pinapalo ay madalas nagkakaroon ng mababang pagtingin sa kanilang sarili. Hindi nila alam ang kanilang ginagawa, maging ang praile. Good. Maestro, huwag kayong magsasalita ng ikapapahamak ninyo. Huwag kayong mag-alala. Pinapangako ko. Nakakausapin ko ang inyong mga magulang. At pangako na dun sa eskwela ang aking pinatatayo. Walang sino mang guro ang pwedeng manakit sa inyo. Doon sa ating eskwelahan ay magiging malayang sanayan na aasain ng inyong isip, mga puso. Patatatagin ang bata hanggang sa pagtanda at gumulang ng may tiwala sa sariling kakayahan at paniniwala. Kaya tumahan na kayo at huwag matakot. Dahil kami ng guro ang bahala sa inyo. Let's go, Ibarra. My hero. Academia. Sorry. Salamat po. Salamat po. Pinagtanggol niyo ako kay Padre Damaso. Kahit alam kong hindi niyo kailangan gawin yun. Wow. Magpasalamat ka, babae. Yan na naman, Tia Isabel, manahimik ka. At hindi napahamak si Maria sa pagtatanggol sa iyo. Dahil makaririnig ka rin sa akin sakaling mangyari yun. Tia, Alam ko po na maraming katulad ninyo na hindi ako gusto dahil kakaiba ako. Pero maniwala po kayo sa akin. Hindi ako masamang tao. Mabuti naman at hindi ka masamang tao. Sana nga. Mabuti pa pumunta ka doon sa kusina at samahan mo si Andeng para hindi itong panay kalaswaan at kapahamakan ang inaatupag mo. Masusunod po, Doña Isabel. Wow. Wow. At this moment, dinulok ni Clara yung kanyang pride. Hindi ko talaga maintindihan kung bakit hanggang ngayon ay pinagtatanggol mo ang babaeng yan. Dapat kasi, hinahayaan mo na lang ang ninong mo. Dude, grabing gagawin ng ninong na yun. Sobra-sobra naman yun. Ngunit nakakaawa naman ho siya, Tia. Yun nga yan. Ano ka ba, Tia Isabel? Di mo ba nakikita yun? Palayasin. Saan naman ho siya manunuluyan? Kay Crisostomo mo ulit? Hindi na ho, Tia. Tia Isabel, bulag ka sa mga... Like, dude. Alam ko mahal mo si Maria Clara, pero dude. Di mo ba alam na... Di mo nakikita Tia Isabel na parang tarantado si Padre Damaso? Ang Clay na iyon ay hindi lang masamang impluwensya, kaibigan siya ni Crisostomo Ibarra. Kaya ako'y nagtataka kung bakit hindi mo pinaalis ang salbaheng babaeng iyon. Tutulungan talaga itong dalawa na ito. No? Teamwork. Pinalalabas mo ba na mahina akong fraile? Kung sa bagay, nagawa mo nga akong paalisin dito at ikaw ang pumalit bilang kura ng San Diego, hindi ba?
Perdóname, Padre. Ngunit wala akong kinalaman sa pagpapaalis sa'yo dito at paglilipat sa'yo sa ibang parokya. Marahil nais ng mga sacerdote na mawala ang tensyon dito dahil sa nagawa mong pagpaparusa at pagpapahirap kay Don Rafael Ibarra. No menciones más el nombre del hereje y filibuste. Grabe yung lugar na to. Lahat puro pula, no? Parang nasa loob lang sila ng hell. That's a very good set design. Tama na sinapit niya. Se lo merece. At kapag ka yang si Crisostomo ay tumulad sa kanyang ama, ako rin ang makakalaban niya. Kahit na ikaw pa ang kura dito. Grabe itong dalawa na to. Nice. New day. Nakangiti na. Kaya dapat, happy. Parang walang nangyari. Mag-work ka lang, punas-punas. Dahil kung hindi, baka maligwak ka sa bahay na ito kung saan ka papulutin. Fidel, nasa ka na, Fidel? Magpakita ka na, bro. Right now is the right time. Ayan na. Ayan na siya. Pasok po, senyor. Binibining Clay. Sir Fidel. Ano meron? Imported cheese and biscuits. Para kay Senyorita Maria Clara? Nasaan si Sir Ibarra? Marahil ay abala sa kanyang ipinatay yung eskwelahan. Hindi mo ba nagustuhan ng aking munting regalo para sa iyo? Para sa akin? Bait-baita. This is my peace offering. Considering what happened in the past between us. I mean the bad things that happened between us. I hope there are no hard feelings. Ano nga ulit yan? Imported biscuits and cheese. Wow. Ah, nakiti siya! Cheese? Oh, Sean, may pa-cheese. Thank you. Eh? Lo siento. Si lo que dije, le calento la cabeza. Padre. Ah, ito na. Padre, may naghahanap po kay Padre Damaso. Papasukin mo. Dahil sa pakiramdam ko, ay mas mainam kausap yan kesa rito sa katoto kong fraile. Jack, ho ba kayong nais niyong makausap ang taong yan? Eh, sino ba siya? No, si Ibarra na yan. Quien quiere que seas, entra ahora mismo. Oh, Ibarra just walking to the lion's den. Buenos dias po sa inyong mga reverencias. Oh. You're now in hell, Ibarra. Speak of the devil, di ba? Magandang umaga po. Sulat po para kay Kapitan Tiago. Akin na yan. Salamat. Buenos dias, Doña Isabel. Buenos dias, Don Fidel. Ipagpaumanhin mo, ngunit marami pang ginagawa si Binibining Clay. Paumanin ho, Doña Isabel. Binibining Clay, Doña Isabel. Wag ka muna umalis. Wag. Ba yan? Bitin? Hindi maganda sa isang babae Ayan na naman, yun na naman, yun na naman. makita sa isang lalaki, lalo na kung siya'y nag-iisa o walang kasama. 16 years old? Kailangan na chaperone.
May sinasabi ka? 16 pala siya. Nagpapasalamat lang po ako sa sermon. Sa Sa lesson. paalala ninyo. Oh, yeah. Doña Isabel, huwag po kayo maglala, hindi na po maulit. Mabuti kung ganon. Bueno, dali mo na ang liham ni Don Tiago sa kanyang silid aklatan at ilapag mo na ang kanyang mga sulat doon. Oh my Susunod God. po. Plastikan mode na tong dalawa na to. Kung papatol, huwag kang papatol. Suman. Gah! May liham. May keso. Okay lang yan. Ano ang kailangan mo sa akin, Ginoo? Kung maaari po sana na makausap kayo sa tayong dalawa lang. Kung mamarapatin ng mahal na kura. Si. Bueno, maiwan ko muna kayo. Batid kong marami pa kayong pag-uusapan. Kinato. Nakakagulat naman ang iyong pagdalaw. Samantalang alam ko naman na abala ka sa pagpapatayo ng iyong eskwela. Tama po kayo, Padre. Kaya't naririto ako upang anyayahan kayo sa nalalapit na pagpapasinaya ng paaralan. Invitation. Nosoy ipokrita, Crisostomo. Matapating kita. Hindi ako maaaring pumunta sa isang pasinaya na labag sa aking pagiging isang alagad ng Diyos. Alam mo, walang ibubungang mabuti ang Crisostomo, lalo na sa mga bata. Dahil yan ay magiging kanlungan lamang ng mga tulisanes, ng mga erehe, at ng mga filibuster. Ngunit hindi po yan ang layunin ng paaralan, Padre. Bagkus, layunin nito ay turuan ng mga kabataan na magkaroon ng malayang pag-iisip. Bigyan sila ng sapat na kaalaman upang maging mapagtanong. Tulad ba ng pagkikwestiyon sa mga aral ng simbahan? Mga sinasapian na yata kayo. Ngunit hindi po sinasapian ng demonyo ang mga taong nagnanais ng kaliwanagan, Padre. Nagtatanong ang mga tao upang sila ay matuto. Hindi ba't gano'n rin po ang ating Panginoong Jesucristo? Nagtanong sila ng mga aral sa mga Fariseyos. Hindi naman porke ang isang tao ay nanghihiling ng paglilinaw o kaya kine-question ng simbahan ng gobyerno ay maaari na silang tawaging tulisan o di kaya ay mga rebelde at suwail. Wow. Mukhang sinasapian ka na nga. Ay, nako. Hindi po, Padre. Dahil ang mga sinapian po sa palagay ko ng masamang espiritu ay ang mga taong gumagamit ng dahas. Oo. Mga nananakit. The shade. Lalong-lalo na sa mga taong walang kalaban-laban, The shade. pinapamalas lamang ang kanilang kapangyarihan. Oo. Lako, wag yan. At sino ang pinatatamaan mo ng iyong matatalim na salita na galing sa iyong bibig? Ha? Crisostomo Ibarra? Ako ba? Ako? Hindi, si Padre Salvi. Ang init. Parang nasa loob din ako ng impyerno. Ang libro yan. Oh, Les Miserables! Wow! Paborito ko yan eh. Les Miserables. Okay, let's go. Hindi ko na-expect naman yung Les Miserables reference dyan. Magandang araw po. Pasensya na po kung pinakailaman ko to. Pamilyar po kasi sa akin yung pamagat ng libro eh. Les Miserables. Los Miserables. Nabasa mo rin yan?
Napanood ko po sa sine. Musical po to eh. Napanood mo sa sine? Anong sine? At yung musika... Anong sinasabi mo? Well, Pasensya na po. Wala po. gusto ko yung Tama ganitong po kayo, usapan. nabasa ko po yung libro. Human interactions, yan ang gusto ko. At walang sumuway sa'yo? Sumuway. So, Binasa ko lang naman po eh. Hindi naman po malaswa ang librong yan. In Oo. fact, ang tema ng nobelang Yan yan ay tungkol sa kawalan ng hustisya at kakulangan ng pagkamakatao sa lipunan. Do you hear the people sing? Ang lalim ng iyong mga sinabi. Oh, Sana kalma. ay nagagawa ko rin ang mga ginagawa mo na makapagbasa ng mga nais mo. Bakit po, senyorita? Kaya nyo rin naman pong gawin na magbasa, hindi ba? Minsan ko nang nagawa yan, ngunit nahuli ako ng tiyan, napagalitan ako. Ano ba yung binabasa mo? Ay, El Conde nga de pala. Montecristo ni Alexandre Dumas. Ano bang nangyayari sa'yo? Alam mo, natatakot ako. Baka maging lumihis ka sa maling daan. Bakit naman po? Wala naman pong nilalaman ng librong yon na ikasasama ng mga babae. At kung nabasa po yun ng ama nyo, bakit kayo hindi pwede? Santissima, kung yan ay ikakatwiran ko sa aking papa, sa aking tiya, at lalong-lalo na sa aking ninong, baka hindi lamang ako kagalitan. Baka ako rin ay makagupit din ng pamalo. Kung kayo po ba ang tatanungin? Kung kayo po ang masusunod na magdesisyon para sa sarili nyo, nais nyo bang basahin ang libro? Yeah, let's go. Yan ang gusto ko. Sige, nakangiti kayong dalawa. Tutulungan kita. Oh my God. Pangako hindi kita isusumbong. Oh my God. Magiging sikreto natin to. Wow, parang... Basta ha, Yung mga... huwag kang magpapahuli kina Doña Isabel sa ama mo at lalong-lalo na sa ninong mong Braille. Yung excitement sa mukha ni Maria Clara, oh. Oh my God. Oh my God. Hey Google, turn on the light. Maliwanag na yung buhay ko, bro. Oh my God. Paumanhin po, Padre. Ngunit, hindi po ba't mas mainam kung magkakaroon tayo ng mga mamamayang kritikal ang mga pananaw sa lahat ng mga klase ng paniniwala? Mga mamamayang matatalino, kine-question ng lahat. Kaysa tinatanggap na lamang ito? Gaya ka rin lang yung ama. Oh, yung pala niya yung Siyempre, plans. Okay, never mind. Isang filibustero. Un momento, Padre. Oh, Ngunit aprobado po ng gobyerno ang eskwelahang ito. yeah. Maski ng mahal na kuna na si Padre Salvi, ay sinusuportahan ang proyektong ito. Wala po akong sinusuway na gawain ng simbahan at gobyerno, kung kaya't wala kayong maaaring iparatang sa akin na masasama, katulad ng ipinaratang sa aking ama. Kung sila ay napapaikot at napaloko mo, hindi ako. Dahil naaamoy ko ang dugo ng isang revolusyonaryo sa'yo. Ooh. Ang dugo ng isang rebelde. Oh my God. Kung gayon ay hindi ko talaga kayo mapipilit, Padre, kung hindi nyo nais tumalo. Ngunit pakiusap lang. Nasa harap ko ay manlimos kayo kahit konting galang sa alaala ng aking ama. Dahil kung hindi, Dahil kung hindi ay ano? Ha?
Ginagalang ko po kayo, Padre. Dahil kayo ay ninong ng aking nobya. Wow. Kung kaya't nawa po, ay kapwa tayo kaawaan ng Panginoon. Dang. Adios, Padre. Nilolok niya yung ano niya. Nako, gusto... Mia del Diablo! Diablo! Hindi niya din makontrol sa sarili niya. Cabron! Wow. Oh my God, ito naman. Hindi. Nakangiti siya. Crazy. Wow. Oh my God, yung sermon. Gagawin na rin yung sermon. Mula nang ako'y mawala. Gaano mo kamahal ang aking anak? Ano ba ang kaya mong isakripisyo para makasama mo ang pinakamamahal mo sa buhay? Kailangan kong makausap si Maria. Tulungan mo ako. Ako ay nakikiusap sa iyo. Ang cute. Paano Oh my naman God. ako makakahindi sa pes na ganyan? Sa matang Yeah. yun. Slowly but surely, nag-i-improve na po ang mga tauhan sa nobelang to. Proud ka pa, ha? Friends yarn. Gusto ko yarn. Oh my God. Ano ba mangyari kay Sir Ibarra? Mamamatay po ba siya? At ano sa palagay mo ang lunas para mawaksi ang iyong puot? Kamatayan Oh. ni Crisostomo Ibarra. What? Salve Regina, Pater Misericordiae, Kita, Dulce do, et spes nostra salve. Ano yun? Ay, yun ang ano, diba? Oh, what the hell? Ang dami nangyayari. Alright. Okay. One at a time. Hey Google, turn off the light. Okay. Kailangan nakapatay yung ilaw para makafocus ako. You know what? This entire week has basically has a lot of all of the episodes sa linggo na to ay they're all amazing. But you know what? This episode right here, it consists of all three things na what I like about this show. Let's start with this one. Saan ba yung tatlo na yun? You know what? Let's start with this one. Grabe, nakita. The last time we've seen Clay na vulnerable ay yung mga episodes na she shared with Sisa, 'di ba? And it hits different whenever you see Clay being sad and crying. Lumalabas yung na vulnerable siya. Again, it hits different, 'di ba? Pero wow, this is a good, I think on whatever happened sa ending ng previous episode, this is a good outcome na nangyari. Kasi ngayon may nagtanong sa akin na totoo pa rin bang, kasi I also commented about like nadidecay yung idea na yung jealousy na nakukuha ni Maria Clara kay Clay mismo ay it's decaying her, 'di ba? It's decaying her. It's like reverse. It's decaying Maria Clara herself because parang na-meet ni Maria Clara mismo ang kapantay niya sa mundong ito, given na si Maria Clara yung kinoconsider na perfect sa town ng San Diego. I still think na while sa abangan makikita natin na makukumpleto yung friendship nila and stuff like that, I still think na kung ano man yung ideology ni Clay, it will continue to decay. Like Maria Clara,
in a way na talagang magkakasakit siya. Magkakasakit siya in future episodes. Mahirap explain eh. It doesn't make sense right now. Pero I still think na she will never be fully secured, right? Parating magiging insecurity niya yung idea na Clay is very different. Na it feels like Maria Clara is missing a part of her. Hirap explain, di ko ma-explain. Pero what I'm just trying to say is that Maria Clara knows na there's more to life, right? There's more to life than her being just babaeng Pilipina. Yeah. And yun ang magiging insecurity ni Maria Clara in the coming episodes, in the future episodes. It's going to be Maria Clara's challenge, obstacle to fully understand kung ano yung ideology ni Clay about feminism and stuff like that. Even though may kita tayong good moments between them, may kita natin yung mga bestie moments na magkasama silang dalawa. That kind of insecurity is going to be an ongoing problem para kay Maria Clara that she needs to handle, you know. Kasi the seeds were planted. The seeds were planted last week. The seeds are being planted this week, 'di ba? And we just can't stop from there. And again, I'm just really curious to see what will happen next. Pero I'm really happy about this episode kasi it consists of a lot of things that I simply love about the show. Again, the typical drama na gaya niyan. Clay being vulnerable. Pero we have moments like this that is fresh, na wala sa libro at all. Itong confrontation na to, itong tatlo na to na magkakasama. And this conversation between Padre Damaso and Ibarra is something that wasn't in the books. Kaya sabi ko, it feels like this show, sinabi ko to in the previous weeks, it feels like this show is the superior version of Noli Me Tangere. Yung nobela mismo, the Noli Me Tangere novels, that is its own monster, diba? Nothing beats the original. That's its own thing. Pero if I wanted to introduce that kind of story to a wider audience, then basically this show is the best medium para maipakita ko sa ating story na to. Kasi not only it's watchable, right? Instead of spending a lot of days reading a novel, because that thing takes a lot of time and that thing takes a lot of effort. Pero in a world kung saan everybody's basically watching Netflix, HBO, stuff like that, it's easier to watch. It's more accessible. Kaya I will recommend to anyone who is curious about the Noli Me Tangere story this show right here. Kasi not only it's telling the entirety of Noli Me Tangere, but it's also adding a lot. It's also adding a lot to the characters, diba? Like this scene right here. Kung ano man yung naging usapan nila dito, it's going to be their future confrontations are going to be beefier. There's more meat to future confrontations because of this scene right here. Pero it's just crazy how the filmmakers were able to make this thing happen. Kasi clearly, it's Ibarra walking into the lines then, di ba? And halatang halata na itong set na to, lahat, kung hindi brown, kulay pula. Just like I said earlier, mukhang nasa loob sila ng impyerno. Di ba? Sila yung mga literal na
itong dalawang satanas nakaupo sa lamesa sa loob ng impyerno. And there's this small um, clip right here kung saan nakaupo mismo ito, si Damaso, na yung sugat niya, yung pasa niya dito, whenever it's being reflected by the light, parang mukhang demonyo siya, di ba? Like, half of his face, parang literal na mukhang demonyo, mukha mismo ni Satanas. And that was a very nice, a small detail that the filmmakers added and thought about that I think is very effective because basically this is Ibarra just talking to the devil, which Padre Damaso is. Diba? Everything is red. Everything is just everything. Each item here, each design is intricate. Lahat may reason, and it's again, it's simply crazy with the amount of details that they have here. The other thing that I like about this episode, actually, this is my favorite episode this week. The other thing that I like about this one is simply this scene between Fidel and Clay. Again, I am a big Clydel person. Not Filay, not Filay, but Clydel person. And I just wanted to see more screen time with sharing the two of them. The filmmakers are very good. Alam ko sinasabi ko na, no, Fidel, wag ka muna umalis. Stay ka muna. But I'm saying that as a joke. Kasi the filmmakers know how to balance the kilig moments. Kasi clearly, moments, stuff like this were made for for the modern audience, 'di ba? I think yung interest level ng audience sa Maria Clara at Ibarra sa No Limit Tangere ay hindi kasing taas kung wala tong dalawa na to. I think both of them are basically great additions to this story. Kasi, just like I said, it makes the No Limit Tangere story modernized and catered to the current audience that we have right now. And, I'm simply happy because Clay is now smiling at Fidel. And I'm just happy seeing both of them. I hope now whatever happens next between the two of them will be, just positive vibes from now on, 'di ba? And another thing that I really love about this episode right here is simply the human interactions that they have. For a second, for like a good minute, it feels like I'm watching like a regular sitcom. You know, that's why I like sitcoms, especially those things from Nickelodeon. iCarly, Drake and Josh. Is that not only they're funny, but it's just regular people having conversations, diba? This stuff right here, uh, after all of the drama na nangyari kay Clay and during the entire this week's episodes, small moments like this makes the characters fuller, makes them more likable, diba? And it feels na, especially in Disney right here, lumod pa mismo si Clay, it feels na it reminds me of those movie tropes na, it's just like, they're like sisters. Diba? Like, ito, parang, even though tinatawagan ni Clay na ate ito, parang ito yung dito sister mismo na full of curiosity, full of imagination, and nandito yung ate mismo para i-introduce siya sa mundo niya mismo, diba? To the world of opportunities and um like she knows that there's something beyond the horizon, diba? And I like seeing
Um, you can clearly see Barbie Fortez's and Julian San Jose's faces here because they share a lot of excitement. And the acting here is very infectious. That's why I'm really also like smiling just watching this scene right here as it plays out. I want more of this stuff right here. I can watch a show starring just the two of them. Just having to deal with life sa loob ng bahay mismo and trying to avoid Tia Isabel um along the way. I will watch that show. I would pay to watch that show. Maria Clara at Maria Clara. Or yeah, Maria Clara. Maria Clara Square. Maria Clara Square. um, ano ba yung gusto ko dito? Yeah, I also like this scene right here. Again, just like I said before in the previous episode, Tia Isabel is just simply giving me that trope, the evil stepmother, right? Parang sa, I think it was Cinderella yata or Snow White. There's like the evil stepmother, diba? Basically Tia Isabel is giving me that kind of vibe, and I like it. I like it. Everything about this episode is simply perfect. I think this is not one of my top 5 episodes, pero it feels like this is the perfect episode. A lot of drama being mixed with comedy to everything's very balanced. Everything's spread out. The editing here was very good. Again, this is simply a perfect episode. And that's my opinion to it. Just a perfect episode. And now when it comes to the abangan stuff, ooh, a lot of things happened here. We will go babalik tayo sa pagka-big sad ni Maria Clara because she's crying here. I wonder what ano kaya meron dito sa scene na to. Try natin i-analyze. Oh, by the way, yung part nga pala dito yung Les Miserables. Nagulat ako, na-excited ako na lumabas yung pagka-fan girl ko kasi um, Les Miserables is one of those books na gusto kong basahin pero hindi ko pa na mabasa. Pero again, I'm a huge fan of the musical. Inintroduce to actually ng teacher ko si Ma'am Gucci. Hello, Ma'am Gucci, kung nanonood ka. Teacher ko sa English sa high school. I think it was in second year or third year yata. Or maybe it was fourth year. Inintroduce niya sa amin yung Les Miserables. And then it was also around that time na the Les Miserables movie starring Hugh Jackman ay ipapalabas. So, what I did, instead of reading the book, I just watched this old Les Miserables movie starring Liam Neeson. I think it was a 1990s film or an early 2000s film. Tapos pinanood ko yung Les Miserables mismo sa sinehan, musical. Nilibre ko pa yung dalawa kong kaklase. And after that, pinanood ko ulit yung Les Miserables for the second time with my dad. Such an amazing amazing event. And wow. Alam niyo ba, I think Les Miserables was written around that time when No Limit Tangere was written. Sa pagkakalam ko. I think nasa 1800s din sinulat tong Les Miserables na to eh. Pero yeah, let's try analyzing the abangan stuff here. Nagulat ako dito sa sermon kasi I'm a huge fan of that chapter sa libro where everybody's basically inaantok na sa sermon ng pare. Um,
yung sermon sa libro mismo is basically the most interesting kind of sermon na it's crazy how Jose Rizal was able to make the sermon chapter very interesting. There's just simply a lot of small things na nangyari doon na talagang nagustuhan ko kasi I can relate to it. And wow, kapag narinig yung sermon ni Padre Damaso on this chapter, talagang eh, um, you, you will either get depressed or you will either find the sermon funny. When I was reading the books and when I was also listening to the audiobook, I just find the entire sermon to be funny because of the little reactions that the people around dito sa scene na to. So finally, we're going to get the sermon. So papalapit na talaga tayo sa pista ng San Diego. Si Kapitan Tiago nandito na rin. Ano kaya meron dito? Sino kaya na-meet dito ni ano? Kasi kailangan ni Ibarra ng tulong kay Clay, no? I wonder kung ano yun. Yarn. Ano nga to? Kuhan sa nobelang to. Proud ka pa, ha? Friends yarn. Gusto ko, yarn. I like that. That's cute. Okay. Ano kaya itong scene? Siguro ito yung scene na, spoiler alert ha, pagdating sa libro. Pero ito yata siguro yung around sa ano mismo, no? Sa eskwelahan. Pero ba't na nagusumpatan si Ibarra? Ito yata yung yung sinasabi ni Elias. Na may kaaway si Ibarra. Kasi ito yung tama, ito yung lubid. Okay. Nothing much to it, pero, I was hinting about something na masamang mangyayari sa school. It's this episode right here. But yeah, that's my reaction to this episode. Amazing episode. I think just like I said, this is the perfect episode. The perfect episode. Not in my top 5, but it's the perfect episode. What do you guys think? Leave a comment down below, and I'm going to read them on the episode 46 reaction coming today, actually tomorrow. So see you guys around. Goodbye and take care.